Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay July 25, 2023. Paalala lang ano, ngayon po yung huling araw ng registration po ng ating mga SIM card. Kapag ka meron po kayong SIM card na hindi nyo pa po naparegister, eh sigurado mamayang alas 12.01 ng umaga, July 26, hindi nyo na po iyan magagamit. Kaya meron pa po kayong ilang oras para po irehistro ang inyo pong mga SIM card. Gawin niyo na po 'yan at 'wag na po kayo magpa-atubi at pa. Baka hindi niyo na ma-access kinalaunan 'yang mga SIM card na hindi niyo pa po napaparehistro. Anyway, naka-live po tayo ngayon sa Top 1 Facebook Pages at saka sa Top 1 YouTube Channel and Top 1 Updates YouTube Channel kung maaari. 'Wag niyo po sanang kalilimutang i-like at i-share. Ito pong ating live streaming. Mag-follow and subscribe din po sana kayo sa mga nabanggit na pages at channel at huwag niyo pong kalilimutang i-hit yung notification bell lang sa ganon, ay e updated po kayo sa ating mga live streaming. Nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga subscribers po natin sa Facebook, sa mga members po natin sa YouTube at sa lahat po ng ating mga manonood sa mga senders po natin ng stars at super chatters maraming maraming salamat din po. Ito pong ating pag-uusapan. Siyempre, ayaw na ayaw po ito ng mga dilaw at saka ng mga kakamping. Kasi alam nyo mga tol, nung mga nakaraang buwan, nag-celebrate ang mga kakamping at mga dilawan. Sabi nila, wasak na daw ang unity. Eh, ikwento lang natin ang bahagi ano? pero ito po ay hindi pagtulig sa, sa anumang panig na. Kasi nagkaroon talaga ng hindi po maayos na relasyon ang mga ilan po sa mahalagang tao sa UNITEAM. Sa pangunguna po iyan ng Vice Presidente na si Sara Duterte at saka ng Speaker of the House na si Martin Romualdez. Hindi po sila nagkaroon ng maayos na ugnayan marahil sa mga nakalipas na buwan. At uh, bagamat ang isa, hindi naman po nagsalita laban sa isa pero yung isa parang nagpasaring laban sa isa. Yan po ay ating nang kalilimutan. Bahagi na lamang po iyan ng kasaysayan. Ang mahalaga, nagkasundo na po sila. Kanina nakita po natin bago po umalis ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos patungo po sa Malaysia at sa oras po na ito katatapos lamang ng meet up ng ating mahal na Pangulo sa Filipino community dyan sa Malaysia. Eh, ayun nga po, masaya na nag-usap, magkatabi, magkadikit, nagbeso pa, beso-beso at uh, humawak pa sa kaliwang kamay si ko nitong si Speaker Martin Romualdez, itong si Vice President Sara Duterte. At talagang natuwa ang lahat po ng nakakita kanina. Masayang-masaya po ang lahat na makita po nila na muli na pong nag-usap ang Speaker of the House at saka ang Vice President. Sa katunayan, yun nga po ay naging bahagi pa ng talumpati ng ating pangulo ano ikinagagalak syempre ng ating pangulo na yung kanyang BFF officially na si Sara Duterte at ang kanyang pinsan na si Speaker Martin Romualdez ay finally magkasundo na hindi naman mawawala talaga sa isang pamilya katulad po ng Unity ang hindi pagkakaunawaan lahat naman po tayo may mga kanya-kanyang pamilya marahil once in your lifetime eh, hindi niyo po nakasundo ang inyong mga kapatid Minsan, nagtampo kayo sa inyong mga magulang, napagalitan po kayo ng inyong mga magulang. Nangyayari po talaga yon sa isang pamilya, pero katulad po ng isang pamilya, ika nga, blood is thicker than water, mistulang pamilya na po ang unit kaya mas pinahalagahan po ng unit ngayon ang pagkakaisa ng hindi po talaga masira ang in-establish nila na pagkakaisa simula po nung I believe November 2021 hanggang sa yan nga po ay pumalaon sa pangangampanya at nagkaroon ng butuhan, dineklarang panalo si Pangulong Bongbong Marcos at si Vice President Sara Duterte. Siyempre kasama na rin lahat po ng mga nanalong unity senators at saka mga bahagi po ng mga partido na nakapaloob po dito sa unity Kaya naman ano ang masasabi natin dito sa mga dilaw at mga kakamping? Be... <laughs> Asartalo na naman sila sa atin ngayon kasi yung ninanais nila, talagang todo panalangin sila. Tapos may mga nag a sa aking timeline ng mga post ng mga kakamping, ng mga dilaw. Tuwang-tuwa sila. Wala na daw unity team. Wala na. Biyak na biyak na daw ang unity At wala na daw ang pagkakaisa. Kasi ipinagdiwang nila yung mga nangyari sa nakalipas na buwan. At akala naman nila, eh, wala na talaga. O kaya nagkamali kayo. Marami talagang nagkakamali sa maling akala. Ano? O, ang mahalaga dito, nakita natin ngayon, na ang interes ng bayan at ng taong bayan ang pinakamahalaga para sa mga miyembro ng Uniteam. Kung ano man yung mga hindi nila pagkakaunawaan, sinet aside nila, nagpakumbaba ang isa, tinanggap ang isa, vice versa, kung ano man ang nangyari dyan, hindi natin alam. Ang mahalaga, nakita natin ang dalawang pinuno sa Kamara, sa Department of Education, sa Vice Presidente, na muli pong nag-usap, nagdikit, at uh, magkumpare pa nga po yung dalawa na yan eh. Sa totoo lang, di ba, na-witness naman natin kung ano po yung naging uh, kasal ng anak ni Senator Bong Revilla noong 2021. Sila po ay parehas na dumalo bilang ninong at ninang kasama po si Pangulong Bongbong Marcos at saka, sa ating pagkakaalam din si Senator Bato Dela Rosa magkukumpareyan mga yan eh. Sila po ay nagtuwang sa kasal ng anak ni Senator Bong Revilla. Kaya kung anuman yung mga naging alitan, naging palitan ng hindi magagandang salita, tapos na po yun. Sabi nga, let bygones and be bygones. Ang mahalaga, tutok sila ngayon sa problema ng ating bansa. Hindi po nawawala yan. Continuing ang mga challenges na kinakaharap po ng ating gobyerno at... Ito po ay mapagtatagumpayan lamang ng pamahalaang ito kung ang bawat Pilipino po sana hopefully ay makikipagkaisa. Pero siyempre, hindi naman po natin ine-expect na ang mga kalaban sa politika ay makikipagkaisa sapagkat hindi po nila ninanais ang pagkakaisa eh. Kasi ang galawan ng mga dilaw at saka mga kakamping is division kinoconquer nila ang isang pagkakataon para lamang manalo sila. At magagawa nila yon kapag ka nagkaroon ng division sa ating mga namumuno sa bayan. O, yan, o, yan po ang patunay na talagang ayos na. Wala na rin akong dahilan para tuligsain si Vice President Sara Duterte. Pero kung ano man ang nasabi ko, nasabi ko na yon. Yung mga nasabi nyo naman sa akin, Nasabi nyo na rin, may mga minura ko, pinagtangkaan pa ang buhay ko sa mga comments at kung ano-ano pa. Nakareceive ako ng mga personal messages. Okay lang sa akin yan. Bahagi yan ng politika. Ang mahalaga, tapos na ang bangaya natin. Kung sila nga, nag-uusap na eh. Tayo pa kaya na mga sumusuporta sa unity mo? Di ba? Yan o. Oh. talagang dikit na dikit o. Oh. Si Speaker Martin Romualdez at saka si Vice President Sara Duterte. Ulitin natin. Hmm. Ano? Hindi yan fake news. Ano? Ngayon, kung sinasabi ng ilan na plastikan daw yan, wala na akong pakialam. Ang mahalaga kung ano ang nakikita ng publiko, yun po ang paniwalaan natin. Makikita naman natin yan sa mga susunod na araw kung ano ba yung magiging relasyon ng unity. Pero paniwalaan po natin kasi pamilya tayo eh. Dapat kapag ka nagkapatawaran sila, tayo magkapatawaran na rin. Ganun lang po yun. Huwag na po nating dibdibin. Ako, hindi ako makakalimuting tao. Pero kapag ka nagpatawad ka, patawarin mo. Ibig sabihin, kaakibat ng pagpapatawad, ang pagbibigay ng pagkakataon doon sa taong nakagawa sa iyo ng pagkakamali. Pero hindi mo dapat limutin kung anuman yung naging pagkakamali ng tao na yon. Kasi yun ang di magiging gabay mo eh para sa susunod hindi na mangyari pa na magkaroon kayo ng problema, hindi na mangyari pa na magkaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan. Yun yung magiging gabay ninyo para ang pangyayari na hindi maganda sa nakaraan ay hindi na maulit pa. O kaya, iset na natin ang pagkakataong ito as closed. Ang chapter na yan ng hindi pagkakaunawaan sa unit ay tapos na. Tayo ay nagtagumpay, talunan na naman ang mga dilawan talo na na naman ang mga kakampink hindi kayo magtatagumpay kasi masama lagi iniisip ninyo eh ngayon dumako po tayo sa ating mahal na pangulong Bongbong Marcos nasaan ang pangulo tatlong araw po siya diyan po sa Malaysia mula ngayong araw na ito July 25 hanggang July 27 2023 katulad po ng narinig natin sa talumpati ng ating mahal na pangulo kanina eh bibisitahin niya dyan siyempre ang hari ng Malaysia, kasama rin po ang speaker, ang uh, prime minister nito. At palalakasin nila ang ugnayan na meron pong yung mutual interest, ano? Palalakasin po iyan ng ating bansa at ng bansang Malaysia at tututukan ng ating mahal na pangulo, siyempre, ang trade and investment. Kasi 'yun naman talaga ang nilalayon eh. ni Pangulong Bongbong Marcos kaya po siya nag-official visit sa iba't ibang bansa para palakasin po ang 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 pamumuhunan mga negosyo dito sa ating bansa. Hikayatin itong mga namumuhunan na mga foreign nationals na magtiwala sa Pilipinas at ilaga ang kanilang mga kumpanya dito nang sa ganoon makapagbigay po ito ng hanap buhay para sa ating mga kababayang Pilipino. Binanggit ng Pangulo sa talumpati niya kanina na ninanais niya na dumating ang panahon na ang mga kababayan po nating OFW hindi na po mangingibang bansa dahil napipilitan lamang sila. Kung hindi, pinili po nila. Choice, ika nga. Hindi dahil sa kaya nila pinili para sa, para sa pera, kung hindi, mas may magandang pagkakataon for self-development or others other than pera. Kasi sa ngayon, wag na tayong mag magbulahan uh, pa. Marami sa ating mga kababayang Pilipino, masakit man sa kalooban ng kanilang mga pamilya, nangingibang bansa dahil po mas malaki po ang kinikita sa ibang bansa. Ang kakakita po tayo ng iba't ibang video sa social media, sa balita, biruin nyo, yung ama, tangay-tangay ang mga maleta, tapos iniahatid ng kanyang asawa at ng anak na maliit, musmus pa, hindi pa nauunawaan nung bata kung ano ang nangyayari sa nakita ko na yun na video, natouch ako. Kasi bakit? Ang ginawa nung tatay, nagmagic. May dala siyang parang kumot sa gilid ng kanyang sasakyan. Bigla siyang nagtakip. Tapos galaw-galaw ng ganon, Bigla niyang binab, uh, umiwas. Tapos binitawan yung, yung kumot uh, at naglaho na yung tatay ng bata. Sa mata ng bata, parang magic lamang. Pero ang katotohanan, kailangan magsakripisyo ng kanyang ama ng ilang taon sa ibang bansa para lamang makapagbigay na magandang buhay sa ating mga eh, sa kanyang pamilya. At syempre, 'yun naman talaga ang isang tamang direksyon na dapat tahakin ng isang pamilya. Ang isipin mo ang pamilya mo, magkaroon ng magandang buhay ang pamilya mo. Ngunit nakalulungkot po 'yon kasi pagka napipilitan ka lamang, ibig sabihin hindi ka masaya. Oh. pero siyempre, alang-alang sa pamilya mo, kailangan mo magsakripisyo. Ngayon, ninanais ng Pangulo na mawala iyon. Mangyayari iyon sa paniniwala ng Pangulo kung magiging maganda ang buhay ng bawat Pilipino dito sa Pilipinas. At nakikita po natin at nakikita din ng Pangulo na sa pagtatapos ng kanyang termino, Bagong Pilipinas meron po tayo. Kaakibat po ng Bagong Pilipinas, ang magandang buhay para sa bawat Pilipino at magandang ekonomiya para sa ating bansa. Kapag magandang ekonomiya, siyempre maganda ang buhay ng bawat Pilipino. Puntahan po natin ang ilan sa mga latest na balita mula po dito sa Presidential Communications Office. O yan o, kanina dumating na po ang ating mahal na Pangulo dyan po sa Kuala Lumpur, Malaysia. O, look, President Ferdinand R. Marcos Jr. together with First Lady Lisa Marcos and the Philippine Delegation arrived in Kuala Lumpur, Malaysia for a state visit. Kasama sa mga nakita po natin na mga key personnel ng ating bansa o sa senador. Nakita natin si Senator Mark Villar sa mga gabinete. Siyempre, hindi mawawala po dyan ang presidential assistant, yung assistant, as uh, ASAP, uh, uh, yung uh, special assistant to the president na si Sir Anton Lagdameo. Nandoon po si Department of Foreign Affairs Manalo, ang ating beloved first lady, Si Congressman Sandro Marcos kasama ang Speaker of the House na si Martin Romualdez kasama din po ang uh, Secretary of Trade and Industry na si Alfredo Pascual. Of course, hindi rin mawawala dyan ang economic managers ng ating bansa. Hindi ko lamang mawari kung kasabay ng Pangulo sa pagpunta dyan o sasabay sa mga business delegates po natin mula po dito sa Pilipinas papunta po dyan sa Malaysia. Kasi napakahalaga po nun eh na ang Pangulo may mga kasama din na mga malalaking negosyante mula po dito sa Pilipinas at makipag-ugnayan din po sa mga negosyante doon po sa Malaysia. Kung baga, win-win solution. Baka yung mga negosyante natin makapag-invest sa Malaysia and vice versa. Yung mga, mga, negosyante ng Malaysia eh, makapag-invest din po dito sa Pilipinas. Okay? Oh, with that, uh, yun lamang muna yung update po natin sa oras na ito. Maraming maraming salamat. Gusto ko lamang pong iparating sa inyo na hindi na naman po nagtagumpay ang mga dilaw, ang mga kakamping sa pagnanais nilang masira ang Uniteam. Ang Uniteam patuloy pong buo, nagkakaisa, nagkaroon man ng tampuhan, ngayon maayos na. Yan ay dahil sa napakagaling na pamumuno at pagiging ama ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Bago tayo lang magtapos, maraming maraming salamat sa 219 po nating manunood sa Top 1 Facebook page and YouTube channel sa kasupport na manunood po natin sa Top 1 at Top 1 Updates YouTube channel. O sino-sino ba ang mga kasama po natin dito po sa ating programa sa kasalukuyan? Hello po sa inyong lahat kay Ernesto Nignalad. Shoutout po sa inyo kay Shana King, Mar Villarreal, kay Jinlin Montenegro, Judy Batan, Marites Bautista Balete, Lucia. Okay, si Ismael Morales, Loida Ingente Agnes, Santiago Bantayanon Kalud, Wonder Woman, Maria Divina Lamanilaw Puno, Tess M. Acebo, Rosa Caryaso, Araceli Makarat Ho, Shana King, na-imagine ko tuloy si Pangulong Bongbong Marcos habang nagsasalita, kaliwat kanan, yung tinitingnan. Kasi dalawang monitor po tayo. Nakamonitor po ako dito sa isa sa isang live streaming natin at sa kabila. Kaya pasensya na, kumalagpasan ko po yung mga hindi po natin nabati. Ah. Kay Araceli Macaratho, Ho, Priscilla Moralde, Lens De Los Santos, Endaya, Dama De Noche, Jane Domingo, Marcelo Villegas Jr., Emelinda Ramirez, Josepa Uliba Lopez, Delia Reduta, Santiago Bantayanon Calo, Drapael Sagsagot, Ramonito Corbeta, Lolito Cortez, Delta Games, Jean Karunungan, Priscilla Moralde, kina Ate Beth Murakoshi, kay uh, Tol Sixto Ronald Loyola Jr., Arnel Tilo Musuela, kay Mami Best Friend, kina Ma'am Christina Baker, kina Ate Josephine Makatula, kay Ate Ludi Pamilar, kay Tol Shasha. Sino pa ba? Sa lahat po, kay Milet Oha, maraming maraming salamat po sa inyo. Nakakatuwa sa totoo lang na makita po ang inyong mga pangalan every now and then. Kaya po ako nagla-live streaming. Kasi kung tutuusin, pwede naman po akong mag-vlog. Ito pong ginagawa ko, pwede ko po itong i-vlog lamang, pero hindi po kasi ako masaya doon. Kaya mas nais ko na naka-live tayo from time to time. Makita ko po ang inyong mga pangalan. Anastasia Rodriguez, Baby Pangilinan Maranan, Mel Acerbida nakatutuwa po iyan kasi alam ko sa loob ng anim na taon na pagsasama po natin, eh, makikita at makikita siguro tayo sa mga pagkakataon na hindi po natin inaasahan. At kapag ka nabanggit ninyo ang pangalan niyo ikaw yung pangalan na ganito sa YouTube at Facebook, eh, kung palagi ko po kayo nakikita, maaalala at maaalala ko po kayo. Marami na mga familiar names sa inyo no na lagi ko pong nababanggit at nagpapasalamat ako sa inyo. Sa mga silent viewers natin na mga nahihiya pong magkomento, eh maraming maraming salamat din po sa inyo. Lalong-lalo na rin sa mga nanonood po ng replays po natin. Kasi sa totoo lang, ang buhay ko po nasa re-uploaded video, nasa replay. Katulad po nito, ire re, -re ko po ito. Kapag ka pinanood nyo po, mas nabubuhay po ako doon. Sabi nga ni Dante Marabillas, para sa ekonomiya. Pero okay lang sa akin, i-skip nyo po ang mga ads kung busy po kayo. Ang mahalaga, don't forget to like and share our video. Maraming maraming salamat.